Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mhe-ann. And kung bago ka palang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe my channel. And press nyo na rin po yung bell dyan sa ganyan para ma-notify po kayo every time na may upload po akong bagong video. Video po natin gagawin ngayon is mag-unbox po ako ng isang order. In-order po namin siya sa isang shop, sa isang, parang ano na rin, sa isang Shopee, ganun. Bali, ang pangalan po niya is DC Mart. Ayun, DC Mart po siya. Ayun, mag-unbox po tayo. Tara na po, unbox na natin. Ayan, tayo po yung mag-unbox. Mag-unbox po tayo. Saan galing to? Wala ko sa carrier ko galing ay sa Worldwide Express. Yan. Carrier lang yan, carrier. Pero galing ko sa sa DC Mart. Yan, may unbox ka na. Sa DC Mart ka galing sa DC Mart. Ayan na. Ano naman ito? Ayan. Ano ito? Ano ba? Di ba pabango tsaka lotion? Oh, wow! Ayan. Ay, ang laki! Malaki pala siya. Oh. Yung dati. Ano to? Hindi, kasi diba sa pag nagla-live sila, kala ko maliit lang eh. Pare-parehas. Victoria. Ay, iba-iba. Mabango. Siyempre Victoria eh, hindi mabango. Mabango yung lotion niya. Ayan, lotion. Ayan, tatlong lotion siya. Ayan, tatlong lotion. Tapos, tatlong pabango. Tapos ito. Nasaan? Tapos ito, G-Shock. G-Shock siya, G-Shock. Ayan. Etong in-order ko, G-Shock. Malaki rin pala siya, no? Parang maliit lang sa sa live. Hindi, ganyan talaga Ayan. sila. Ang tawag dito. Pwede mo yan pang pang giveaway. Order kay family na, tapos Ayan. G-Shock siya. Diba? Ang ganda niya, may box siya. Nasaan yung pakit? Ayan, may box siya, oh, baby B. Ayan. Maganda siya, maganda. Tapos, ito yung... Para naman puti. Maganda rin naman ah. Ito yung kay Ate Leia. Para naman puti. Ang ganda naman ah. Maanda Oo nga, no, para siyang puti. Hindi naman turuan. Ayan, G-Shock na siya. Galing siya sa G-Shock. Hindi naman siya beige. Ito pa isang... Ay, ang ganda naman ito. Ito pa isang pabango. Ano? Maanda na siya. Sarado pa. Ayaw niya mabuksan. Ang ganda niya, ano niya. Dapat lock na lang yun. Hindi madali. Hindi naman ito. Hindi naman ito. Tapos, ito yung kay Ili na pinapalitan niya kasi hindi na yung kanya dati. Yun! Okay na. Gumagana na. Ayan na. Eli, nandito na ang iyong relo. Pinapalitan lang niya to. Pinapalitan. Ayan. Kasyo po yan. Kasyo. Ayan. Ayan na! Tapos na sa ating unbox. Ayan. First time ko maganda ng mag-video ng unbox. Ayan na sila. Ayan na silang lahat. Ayan. Mag-unbox ulit tayo. Galing ulit sa
Ala, baligtad pala. Baligtad yung ano ko. Baligtad yung pagbukas ko ng kahon. Baligtad yung wow! Ito ang isa. Ayun na. Wow, ang ganda ng balot. Ano siya? Ang tawag dito, make-up. Make-up siya, make-up. Ayan. Pero hindi akin yan. Hindi yan akin. Dalawa, ayan. Miss Rose. Ayan. Mamaya, bubuksan natin. Miss Rose. Oh, ayan. Ayan. Ito kasama ko yan. Miss Rose. Pa, ang ganda ng balot niya. Tapos, eto, G-Shock. Ano rin to? Kasama ko rin to. Wow! Ayan, ang ganda. Kulay itim siya, G-Shock. Ang ganda, couple. Couple, oh. Kay Ilin. Oo. Oo, sa labuan daw niya isa. May labuan si Ilin. Tapos, eto, kay Ellen din to. Anim siya, anim. Baba mo nila. Anim. Kay Ellen din to. Ito muna to, kasi picture natin mamaya. Ano naman yung ano? Ayan. Tapos, ang bombshell ito. Ito sa akin to, bombshell. Mabango daw kasi ito. Pero hindi ko pa ito natitesting. Sabi lang nila mabango. Testing mo. So, di mo bubuksan. Ayan, tatlo. Sa akin to, tatlo. Tapos, ang kay Ilin, pabango tsaka bombshell. Ay, pabango at tsaka rilo lang pala, no? So, may Dubai t-shirt. Ito, titingnan ko Dubai t-shirt, ha? Kung maganda Asan to. yung diba t-shirt ko? Kasi, sabi maganda daw. So, titingnan natin, ha? Kasi, ay, long sleeve? Bakit may long sleeve? Hindi t-shirt yun. Bakit may long sleeve? O napasama lang? Mukhang napasama lang. Kasi isa lang eh. Oo, napasama lang yan. Ayan, mukhang maganda naman siya. Mukhang hindi naman yung una katulad ng una ko nabili sa iba dati na ano siya. Tawag doon, yung tumukupas. Ayan, Dubai. Maganda rin yung tela mo. Hindi katulad ng una kong nabili. Puro na yan, puro Dubai t-shirt na. Ang laki ng XL nila, oh. Ang laki ng XL. Ang mamang mama. Sa kuya ko to. Sobrang laki. XL. Yun na, kulay niya. May puti. Ayan, hindi ulit. May brown. Black. Puti. Ang dami naman puti. Hindi, walang ano ang kulay eh. Ano na yung kulay nila. Ano talaga. Hindi tayo ang mamimili ng kulay. Uy, ang ganda nito. Ang ganda nito mo. Kaso anong size nito? Ay, large. Dilaw. Anton dilaw, medium. Blue. Red. Blue ulit. Dark blue ulit. Ayan. Ay, meron pa rin ito. Anim na Victoria's Secret. Ayan na. Ayan. Tapos na ang ating unboxing. Pipicturean naman natin.
rose. Titignan natin kung maganda. Ayan, umikat ng tape. Ganda nung lalagyan niya, ha? Parang yung tinignan natin sa Mhe-ann. Iba ng pangalan. Hindi yun, Miss Rose. Titignan natin. Parang ito yun eh, bakit wala siyang hawakan? Ay, wala siyang kamay. Ay, tangkay. Tangkay paa. Hindi siya tangkay. Tignan namin kung pares yung nakita namin sa Kalidiya Mall. Kalidiya Mall yun, ano? Kasi may nakita kami sa grocery ng Kalidiya Mall. Hindi lang namin binili kasi wala siyang paa. Yung nakita namin dito sa light, may paa. So, titignan namin kung may paa nga siya. Ayun, ang paa niya. Ayan. Ito na gustuhan niya eh. Ito na gustuhan niya. May paa. Ayan. Para itatayo mo lang nga ng siya. Charot. Ito na, paano buksan? Nabuksan mo? Paano? Ito. Yun. Ito lang ba yun? Ayan. Ayan siya. Meron pa isa, di ba? Yun. Sa loob siya. Sa loob. Mabubuksan mo naman Ayan yun. o. Ano yan eh, mahaba? Ayan. Uy, ang dami! Ang dami niya, oh. Oh. Ayan, baka sino gusto mag-request dyan, baka gusto niya ng pabango. Ay, ng pabango. Ng wake-up. Ayan. Ano pa? Meron pa to, eh. Ang dami niyang pagpipilian, oh. Tapos, paano buksan yung isa? Anong isa? Yung ilalim. Paano buksan yung ilalim? Eto po. Dito lang o. Ilalim Ayan. lang yan. Kata ko na. Tapos meron yung sa ano, sa gilid. Ayan. Diba? Blush on. Ayan. Tapos, ito pa isa. Ito lang nga. Di ko kasi maano eh. Mangyan ako eh. Mangyan. Di kasi ako nagme-makeup. Meron pa isa eh, diba? Yun lang ba? Ha? Ito lang? Ah, patingin nga ilan ba yan? Oo. Oo, yan. Yan lang? Oo. Kala ko meron pa. Uy. Yan lang? Oo. Alin pa ang gusto mo? Ito lang pala. Hindi, akala ko meron pa isa dito sa pang ano, sa isa pang ano eh. Wala na pala. Ayan. May salamin na kasi siya. Bakit malabo yung salamin? Baka may ano. Ay, nasarap. Eh, huwag mo sirahan. Huwag ka sa... Mamasagin ko na. Ayan, ang ganda niya oh. Diba? Ayan, maganda. Ayan. Sa DC Mart yan ha, sa DC Mart. Ayan. Miss Rose siya, Miss Rose. Ayan, Miss Rose. Ayan na lahat. O, diba? Ang ganda ng makeup, oh. Ayan, meron pa yan. Hindi lang siya mausog kasi may ano. Ayan. Ito ang G-Shock. Buksan nga natin. Ayan, G-Shock. Ito ang bombshell. Ito yung Victoria's Secret at saka yung t-shirt. Maganda, diba? Yan. Oo, maganda. Pero